Welcome back sa aking channel. It's me again, Mommy TineBelle. Today's vlog, guys, i-share ko yung mga niluluto ko in the past 2 weeks na hindi ako ng rice, bread, sweets, pasta, mga ganon. I just only eat vegetables, any kind of meat, eggs, ganon. Hindi nawawala sa akin yung eggs. Tapos yung timbang ko from 55.5 down to 52.9, no, diba? Pero tingin ko hindi pa talaga nabawasan yung fats ko. Parang parang lumiit yung tummy ko, ganon. Pero yes, kasi yung goal weight ko talaga is mga 48 kilos. Wow! Yung weight ko dati. So, sana makuha ko yun. So, ngayon, isi-share ko yung mga lulutuin ko. Dadamihan ko na siya pagluto para alam mo yung hindi ka na magluluto palagi tapos i-stock ko na lang sa freezer. So yun yung gagawin ko. So ayun guys, sana panoorin niyo hanggang sa dulo. Ayun guys, meron tayong cauliflower. Ayan, 1 hull of cauliflower siya guys. Tapos i-blender ko lang siya. Guys, maglagay ako ng butter kasi magluluto ako ng cauliflower rice. Ayan guys. Ayan yung magiging kanin ko, yung cauliflower. Then, maglagay din ako ng konting oil. Ayan. Ginamit ko guys, olive oil. Then, naghiwa din ako ng bacon. Ayan, ubusin ko na lang siya. Bacon guys, pwede kayong maglagay din ng yung mga leftover na isda. Pwede tuna, yung mga dried fish, ganun. Mas malasa yun yung mga dried fish. Last time nagluto ako dito ng cauliflower rice. Nilagyan ko siya ng ham, pero ang alam ko parang medyo mataas yun sa carbs. Pero kapag strict kayo guys, huwag na kayong gumamit ng ham. Lalo na yung mga spam, ganun. Ilagay ko na rin tong cauliflower. Habang niluluto ko yung cauliflower, nagpainit ako sa pot kasi magpiprito ako ng baboy.
kasi tumatalsik siya. Tsaka nasusunog. Dito naman tayo sa cauliflower rice. Baka masunog siya. Habang niloloto yung cauliflower tsaka yung pork, gagamit pa ako ng 2 pot para sa vegetables. Lagyan ko lang ng konting soy sauce. Usually, yung ginagamit dito yung coconut aminos, pero wala akong coconut aminos, kaya soy sauce na lang. Pero kapag strict kayo, guys, ayan, huwag kayong gumamit ng soy sauce. Then, I will add a bit of water. Takpan ko lang din siya, guys, para mas maluto siya. Dito naman, maglagay lang ako ng mantika. Para yan sa vegetables, guys. Ito yung lulutuin ko, guys, yung peas, corn, and capsicum. Pero sa mga nagki-keto diet, guys, alam ko bawal yung peas and corn. Pero siya, healthy. Yeah, healthy star rating, 5 star. Tapos, ito yung nutrition information niya, guys. Yung carbohydrates niya, sa per 100 grams, 7 grams yan yung carbohydrates niya, guys. Pero siya, source of fiber, source of vitamin C, source of folate. Ayan. Takpan ko lang din siya. Maglagay lang ako ng konting tubig. Ayan. Ito, guys, maglagay lang ako ng seasoning, guys. Ito yung gamit ko. Ito yung nutrition information niya, guys. So, i-check muna natin to. Mukhang luto na siya. Mamaya nasunog. Buti hindi siya nasunog. So far, natapos ko na rin lutuin yung vegetables and pork. Next batch naman is yung eggs. Gagawa ako ng omelette.
and yung salmon na nasa lata. Ito yung sinasabi kong salmon, guys. Habang iniinit ko muna yung salmon, lulutuin na natin yung